Today is not just a welcome, but a homecoming of our fellow brave Spear Troopers. Welcome home, Fight M Troopers. We are proud of you and we are grateful that your long journey has finally brought you back home. Buo nang muli ang 9ID sapagkat nakabalik na sa Bicol Region ang 901st Infantry Brigade matapos ang 7 taon na pagkakadeploy sa Mindanao. Nitong Martes, December 2, mainit na sinalubong ng Spear Troopers ang Fight M Brigade kung saan ipinahayag ni Major General Almase ang kagalakan at pag-asa sa magiging ambag ng unit sa patuloy na pagsugpo ng insurensiya sa rehiyon. Lahat ng mga kasamahan nating sundalo dito is happy kasi kompleto na yung 901, 902 at 903. Soon, you will learn that the focus areas that will be given to you is equally challenging dun sa mga focus areas na nasasakupan ng ibang brigade. And with that, gusto namin na makita muli dito naman sa Kabikulan kung paano nyo ipapakita sa ating mga kasundaluhan, sa ating mga kababayan kung gaano kahusay ang Fight M Brigade. Ipinahayag din ng mga sundalo ang kanilang tuwa at pasasalamat sa pagbabalik sa Bicol matapos na malayo sa kanilang mga pamilya sa matagal na panahon. Masaya kaming nakabalik dito sa Bicol para patuloy aming mission dito sa Bicol Region. Kaya kami natutuwa. Ang pangalawa ay malapit na kami sa Bicol, nakapiling ang kaming pamilya. Tiniyak naman ni Colonel Manuel Darius Rosuello na ipagpapatuloy nila ang buong pusong paglilingkod sa mga Bicolano tulad ng ginawang pagsisilbi sa Mindanao. Siyempre masaya kami kasi ito yung aming mother unit. Though we have spent a number of years sa Caraga region, we are very much happy to be back in our homeland, the Bicolandia area. They can expect the same passion that 901st Infantry Fight M Brigade is known for. Ang 901st Brigade ay na-deploy sa Mindanao noong February 15, 2018 sa ilalim ng East Mindanao Command at naging operational control ng 4th Infantry Division. Naging katuwang sila sa pagharap sa kaguluhan sa Marawi City bago malipat sa North Cotabato at kalaunay na deploy sa Placer, Surigao del Norte noong 2020. Namayagpag ang unit sa Caraga Region kung saan sila ay nakapagtala ng 77 engkwentro na nagresulta sa pagkakasawi ng 55 NPA kabilang ang mataas na lider ng Kilusan na si Mirna Salarte alias Maria Malaya. Sa kanilang pag-alis, tuluyan nilang napababa sa pinakamalit na bilang ang miyembro ng CTG sa Caraga at nakarecover ng malaking bilang ng armas, ambag na kinilala at pinuri ng 4th ID bilang napakahalagang bahagi sa pagkamit ng kapayapaan sa rehiyon. Kapayapaan para sa lahat. Giro Banania, Spear News.